Hello mga ka-art fan! Ako nga pala si Kuya Hens and welcome sa ArtTayo. On today's video, I will teach you how I made these cute little kittens. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na to, please don't forget to hit the like, subscribe, hit the notification bell para maging updated ka sa mga susunod pa nating mga videos. But bago tayo magpatuloy, sabi nila ang pusa raw ay may siyam na buhay. Ngunit alam niyo ba na isa lamang ito sa pinaka-popular na myth sa buong mundo? Ang myth o mitolohiya sa Tagalog ay mga katang-isip. Ayon sa Merriam-Webster Dictionary, pwede itong i-define as an old story na ang main goal is to explain different phenomena. Sinasabi na ang myth o ang usapin na ang pusa ay may siyam na buhay ay nanggaling kay William Shakespeare nang isinulat niya ang play na Romeo and Juliet na may mga linyang a cat has 9 lives, for 3 he stays, for 3 he strays, for the last 3 he stays. Marami din sa mga tao ang naniniwala na ang myth ay nagsimula sa simple observation na may kakayahan ang mga pusa na maglanang maayos kahit sa pinakamataas na tinulanan nito. At sa dinami-dami ng numbers, bakit 9 lives? Bakit hindi naging 7 or 8 lives? Dahil ang number 9 daw ay may ituturing na magic number. At sinasabi na nag-originate din ito noong ancient times dahil ang mga pusa ay sinasamba dati ng mga tao dahil sa pagiging magical o mahiwaga nila. That's our trivia for today. We'll do more trivia on our next vlog para dagdag kaalaman. Kaya, tara! Art tayo! Ang mga gagamitin natin ay colored art paper, ruler, gunting, lapis at ballpen, marker, glue, at paper masking tape. Sa isang colored art paper, gumuhit ng hugis parisukat na may sukat na 14 by 14 cm at gupitin ito. Sa isa pang art paper ay gumuhit ng parisukat na may sukat na 20 by 20 cm at gupitin ito.
ito na ang ating finished product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time for another art video. Tara, art tayo!